Ito po yung friend ko. Marami po siyang alagang aso. Ayan, ang dami niyang aso. Dito sila nakatarima sa likod ng ano yan? Ilan ang aso mo, Resty? 23. 23. Ayan. Meron po siyang 23 pirasong aso. Naghahanap po siya ng gustong mag-sponsor ng pagkain sa kanyang mga aso. Kung gusto niyo po siyang tulungan, magbigay ng pakain sa aso, matatagpuan niyo siya dito sa Likod ng admin. likod ng admin ng anong lugar to, Resty? Makatagal. Makapagal Road. Sa likod ng Hot Pot. Tama? Crab pot. Crab Pot. Yan. Ayan mga aso niya, oh. Ang dami. 20. Ayun pa, nasa tuktok ng bundok. Gusto pa. Doon pa. Pagkumpul pa doon. Ayan, dyan sila tumatarima. Pag gusto nyo magbigay ng pagkain sa aso, puntahan nyo lamang po siya dito. Dito nyo siya matatagpuan. Sa Talayban Village. Sa Talahiban Village. Sa likod ng Crab Hot Pot Makapagal Road.